So, pangatlo sa ating repair. Dun sa isa ang may-ari. So, ito siya, guys. So, number 3. Number 3. So, pina-repair. So, hindi pa natin yan, guys, titestingin. Unang-una, kailangan. Nandiyan yung ano, wala yung connector dito. Natanggal. Ayan, so, hindi natin siya pwedeng testingin kasi ang problem nito guys, no display. Okay, no power or no display. Ayan, so, baka kasi masira. So, yan kasi itsura niya, madumi. So, hindi masyado kita yung dumi sa camera pero, yan, pero sobrang dumi niyan guys. Ayan. Kung sa mata natin, no, masyado yan madumi. And then, may missing parts. So, nagasgas na siya. So, ayusin muna natin yan. Tapos ito. Hindi man lang siya pinalitan ng thermal paste. Yan. So, yung original pa rin yung gamit na thermal paste. So, possible. Kaya nasira. Nagmarking na yung ano sa dumi. Yan. So, hindi naman siya medyo masikip yung pan. Yan. Hindi siya masyado naikot. So, kailangan linisin. Yan. Pisahan na natin yung repair. Linisin natin siya. Ah, malupa siya eh. Kita natin sa microscope. Yung problema. Para kita ang kalupaan. Ayan. Sobrang. Ah, sobrang kapal ng lupa. So, show natin. Kasi hindi masyado maganda sa camera eh. Yan, kung paano siya tinitikal ang lupa. Ayan o. Yan, lahat ay ganyan. O. Ayan o. Paano tinitikal ang kalupaan. Ayan. Talaga masisira yan guys. No display talaga yan. Ayan yung problema. Tapos missing parts. I-inspect natin yung likod kasi ito yung siguradong nagasgas. Yan, ayan ang model niya guys. ZOTAC, J4, GTX 1050, 2GB, 128bit, DDR5. So, yan. Wala naman natanggal sa kanyang lines dito. So, inspection, continuation. So, para makita ng mata. Ah, dahil kailangan ng microscope. So, may marking siya. Okay. May missing siya. So, ayun. May tanggal siyang capacitor na big doon. So, meron tayong mga donor board nito. SOTAC. Kaya, walang dapat ipangamamba ang may-ari. So, mare-repair natin yan. Susubukan kung mare-repair. Yan. So, linisin muna natin. Okay? So, we need to clean. Ah, ano to? Wala ng laman lahat to? So, ang dami oh. Pwede benta yung buti na yan. Kasi ano, huwag mo pala itapon. Huwag mo itapon to son. Tanggalin mo sa ano. Bibigay natin dun sa isang kakilala natin. Aray ko. Huwag mo siya itapon. Ibibigay dun sa ano. May kukuha niyan dito pala. So, masyadong maraming dumi. Ayan. So, yung biram niya. So, kailangan natin siyang tanggalin muna bago brasin para hindi dumikit. Kasi blower natin yan muna bago, yan o. So, kaya hindi natin siya pwedeng testingin agad guys. Gawa ng iwasan natin yung matuluyan at masira. So, yung biglang pasok kasi ng kuryente, ay kung alin man yung tama na hindi natin kita. So, ito guys, ay lahat ito ay dinala sa atin o display. Yan. So, palagay ng linis-linis or any... Ano, so blower ko lang siya guys. Doon sa likod. Kasi gabok siya. Para yung Tapos yan, na-blower na natin. Palitan natin yung nawalang piyesa sa likod. Bago tayo mag salpak-salpak para hindi magkaroon ng effect. So, kailangan mag-execute ng hindi yung may wala ng piyesa, salpak pa natin. So, mamaya na-damage pa yung core. So kailangan natin siyang palitan. Okay. So, kailangan natin ng mainit na temperatura. So, kailangan na mataas ang temperature dahil ito ay chip. Ang heat magta-transfer sa GPU chip. Alam ko tanggalin mo to, son. Lagyan mo ng langis. Thank you. Thank you. Kuha tayo ng spare sa ating donor board. Okay. Sa ilalim din ng GPU chip. Mas the best pa ito sa schematic dahil same value. Okay, same value. Tapos, applyan natin ng low melt solder para siya ay mabilis matanggal. Yan. Tapos, gamit tayo ng dalawang soldering iron para matanggal natin ang baganda. Yun, natanggal na. Okay. Okay, this is 4GB. So, same lang yan, guys. Sa 4GB, meron lang kasing section, yung 4GB at 2GB na changes regarding sa mga pyesa. Pero kung mapansin nyo yan, yung may mga lang siya, location na iba yung value. Pero itong na to, same part, paras lang yan ang value. Yan. Okay. Okay na. So, linisin natin. Linisin natin yung So, mas maganda, linisin na natin. Para isahan na. Magas pang siya eh. Pero pwede yung lagyan ng langis. Oo. So, linis. So, ingatan lang natin. Mabura yung kailangan natin siyang linisin. Para in case na mayroong cause na ang no display niya, nagko-cause kung bakit walang display, ay matanggal na natin. Malalaman natin maya kung hindi pa rin gagana. At least, yung nawawalang pyesa na possible ay mag-cause sa hindi ibang pyesa, lalo pang masira, ay matanggal na natin. Yan. I think malinis naman ang likod nito, kaya focus tayo sa dito. Yan. Ito kasi yung madumi. So yung hindi nakikita ng mata ay kailangan linisin. Okay? Ibig sabihin for 4 pieces, 512 ang isa. Mabilis lang yan. Malinis. Tapos, so, blower. So, linisin natin yung port. Okay, konting brush. Minsan, hindi nagana ang port. Ayan. Okay. Lalagyan natin ng tubig. Tubig ba? O liquid. Para pag binalower ay mag-flow. Okay. Go. Order. Okay, it's done. So, mahal ang Sony Cleaner. So, 14,000. 14 yung maganda-gandang size. So, dahil hindi natin kayang bumili nun, dito muna tayo sa manual. So, manual muna. Para makatipid-tipid. So, kailangan ko pa siyang tuyuin natin para sure. So, ayan. So, meron pala sa ating nagsabi na dapat daw hindi pakita sa vlog lahat ng ginagawa. Yan, bakit daw ako ay pinapakita ko daw? Dapat ay patakam-takamin man lang daw ang mga nanonood. Lahat ay hindi pinapakita. Yeah. Tama naman yung sabi niya. Para babalik-balik. at antayin nilang ilabas hanggang sa huli yung bagay na gusto nilang makuha. Ganun yan. Kaya hindi lahat ay ibinablog. Kasi maraming nagko-comment sa akin sa ating YouTube channel. So, ang dami nilang mga request. Yung mga gusto nila, gustong mangyari. So, hindi yun ganon. So, mag-antay po kayo na ilabas natin yan. Darating din tayo dyan sa huli. So, may mga nagko-comment kasi sa akin. Request. Mag-create daw ako ng PCB. Yan. Request. Hindi lahat ay pinagbibigyan. So, antayin na ninyo sa huli. Gagawa tayo nyan. So, hindi lahat ay binibigay. Mayroong kasi mga demanding eh. Nanghihingi ng schematic. Ganyan. Tapos pag hindi binigyan, galit. So, hindi naman kasi focus lang yung ano eh. Focus lang dun sa isang tao na yun na nanghingi. May tinatawag kasing services. May tinatawag kasing artist. Tinatawag na talent fee. Yan. Kung ikaw ay baguhan pa lang, so wag mong hangarin makuha yung kaalaman ng experto na ganun ka kaagad. Hindi ganun. Kailangan mo munang pagdaanan yun. Kailangan munang pagdaanan kung ano yung pinagdaanan yung nagsimula siya. O pinagdadaanan ng mga baguhan. Kailangan mong tuklasin sa iyong sarili. Yung, hindi nakukuha yan sa easy to get. Hindi nakukuha sa ganun. Yung iba kasi talagang gusto, kuha agad eh. Pag nagtanong, yan, marami tayong nakukuha mga comment eh. Kahit mga pinapost ng mga expert ng technician eh. Ganun eh. Dapat hindi ganun. Kailangan matutong maghintay, magsumikap sa sarili para malaman. Ayan. Hindi, may mga nagko-comment eh. Ibig sabihin, in general na kasi. May mga nagpo-post. Ganun. So, nababasa kasi natin lahat yun. Bagamat hindi tayo nakapag-reply kasi busy nga. Isa naman yung i-reply natin, dun sa hindi naman tayo kikita sa pag-reply, ay maraming customer na naghihintay, na kailangang trabahuhin. Siyempre, unahin natin yun kasi may bayad yun. May talent fee. Yeah. Hindi lang sa vlogger eh. Hindi lang sa ano, sa lahat in general kasi. Gumagamit kasi tayo ng social media, Facebook, YouTube, yan. Siyempre, may working hours kasi tayo. Yung iba kasi, demanding eh. Nag-chat siya ngayon, gusto niya, reply agad ngayon. Hindi ganon. Natuto maghintay. Kasi kagaya doon sa Facebook ko. Oh, meron doon mga binalak. Meron ako mga binalak doon. Siyempre, ano yun, FB page ko yun. Marami akong customer doon, 1,000. Gusto niya, nag-chat siya. Gusto niya, reply agad. Tapos sinabi niya, nagsalita na agad siya ng maanghang na salita. Nag-ano na siya agad. Gago. Di ba? Dapat hindi ganoon. Pakita natin. Ito yun eh. May mga nag-ano dito eh. Binalak ko na kasi agad siya. Dapat kasi hindi ganoon. Dapat natutong maghintay. Nasaan yun? Pakita natin. Spam. Kay-spam siya eh. Yeah. Sabay spam. So, huwag na lang natin pala ipakita kasi makikita yung pangalan nila. Makasabi naman nila ay ano. Kaya binabanggit ko na lang siya minsan. Na yun nga, dapat hindi ganun. Dapat hintayin mong ano, mag-reply yung tao. Kasi unang-una, baka naman nag-iisa lang siya. Yun, ay gusto mo agad reply. Tapos nagsalta agad na gago, parang niluluko pa lang. Hindi yun ganun. Talagang kailangan maghintay lang kasi mayroon tayong working hours na 8 hours, halimbawa. O, para, baka pag hindi na busy, makapag-reply sa'yo. O, sige. Bibilin mo. O, sige. Bila. Ayan. Ganun kasi siya. Hindi yung ano. Alakad na. Bilhin. Wala. Ayan. So, saan na tayo? Sa re-repair tayo. Ayan. So, dapat marunong maghintay. Hindi yung agad-agad. Ayan. Huwag kasi yung ano. Sa bagay, ano kasi hindi naman natin masisisi sila. Ang tao, ang lahat kasi ng tao ay nilalang magkakaiba ang isip. Hindi iisang isip lamang. Kaya merong mga nagsasalita na hindi maganda. Mayroong nagsasalita na maganda, pinupuri ka. Ayun, para bang 100 out of 100 mayroon dong isang magsasabi na masakit o masama. Kaya ginagawa natin, isa nag-post sa ating group at saka FB page, so binablock na lang natin siya. Kailangan kasi yun. Kasi minsan kasi, busy ako, medyo nakaka-stress kung nababasa ko yung ganun. Kaya block agad. Ayan. So, ayan. Kaya, ang gagawin natin, titestingin na natin to. Kasi baka maubos yung ating oras. So, we have 21 minutes. So, minute pa kasi siya eh. Habang nagpapalamig, kaya kailangan natin magsalita. Ayan. Hinater kasi natin siya eh. Ayan. So, kailangan ma-cool down kasi. Kailangan mapalamig din yung piyasa eh. Kailangan mapalamig din siya. Kaya ako yung nagsasalita habang ano. So, hangin natin. I-cool down natin. Kasi mainit siya guys. Pag tinesting mo kasi yan, either hindi gagana. Kasi yung resistance, tumataas. Yung iba, bumaba. Yan. Kasi mayroong mga parte ng pyesa na mahina. Yun yung kamay mo eh. Pag dinotot mo dun sa isang IC, pwede masira yung isang IC na yun. Sa pamamagitan lang yun. Kasi tayo may kuryente. May ohms. Wala pa pasok, bebe? Wow, rich day! Magkanong sahod? Magpapakain ka? Wala pa? Wala pang sahod? Wala na! Tunaw na! Di ka pumunta nung birthday mo. Hindi kita. Oh, di ka dumating. Yan. So, power on natin. Tingnan natin kung may display. So, hindi mainit ang chip. Hindi siya umiinit, guys. Ayun, medyo umiinit na siya. Okay. Walang display. Pakita natin. Ayan, wala siyang display. Bench ba? Yan, no display siya, guys. Yan. Pero minute yung chip. So, yan yung ano. Yan pa rin na talaga. No display pa rin. So, technique. Always. Ang ginagawa natin. Gaya ng sabi ko lagi. So, kailangan natin siyang i-reboot. Ganyan. Reboot muna. Tapos ano. Pag kasi nagpalit tayo ng pyesa. Tapos, ayun. Minsan, si BIOS chip firmware ay naka-freeze, naka-dead, kaya nagpo-protect siya eh. Kaya yung ibang pyesa niya, yung firmware niya, nagre-reduce siya eh. Para yung kamay natin, pag nangalay, hindi natin maibo. Kailangan natin pahinga o exercise yan, ganyan. Ganun siya. So, try and try. Pwedeng try natin sa ibang port, baka yung port lang. Okay, power on na ganun natin. Power on ulit. Lipat natin sa bench. Power on again. So, pang second pindot. Mag-display ba? Walang numlock. Pero umiinit tayo. Okay, may numlock siya. Pero walang display. Okay, turn up ulit natin. So, wala pa rin. Batakin natin. Tapos isalpak ulit. Baka naman madumi-dumi lang yung port. Batak. Saksak again. Okay, batak. Saksak again. Okay. Unplug lang. Plug and play. Okay, let's power on. Baka mag-display na. Ayan. So, may display guys. Black screen. Ayun, meron. So, may display siya. So, mga ilang reboot lang. Then, try lang na ano. Baka may problema yung ano. Minsan kasi ganun eh. Try and try. Yan. So, saksak bunot lang. Minsan ganon. Or else, yun nga sinasabi ko, baka nakapreach yung BIOS. Kaya siya wala, galing sa pagkawalang display kasi. Kailangan mo siya mag-on in off mga hanggang tatlo ganyan. Sa tagal-tagal kong nagre-repair ng video card, ganun siya. Na try ko na yan eh. Pag naglinis ka, tapos na gano. Mga ilan in-on po pa, mga hanggang tatlo ganyan. Meron nga, nakakalima na eh. Hindi pa rin eh. Tapos biglang nagdi-display siya eh. Mayroon time na ganun eh. Parang tagal niya mag-recover eh. Minsan ganun. Napipress kasi yung BIOS, yung firmware niya. Parang, doon, excuse me. Ganun siya minsan. Ayan. So, try naman natin sa ibang port. Ayan. Para malaman natin kung gumagana lahat ng port. Okay. Power on. Okay, may display. Wala. Ayun, may display. Stable siya. So, pakita natin para masabing ano. Ayan. Ayan, meron. Okay, turn off natin. Power off. So, DBI on. So, meron tayong HDMI. So, paso, punta naman tayo sa display port. Dito yung palaging walang display. Ang display port. Either yung aking pang testing, ang may sira. Minsan ganun eh. Ganun ang problema eh. Yan, okay. Minsan, yung mga ganito, saksak bunot lang. Para lang baka madumi. Kailangan ma-isod yung dumi. Yan. So, power on. So, let's check. So, binit yung chip natin. Kaya, standby. Okay. Yun. Wala pa rin. Nagbiblink yung ano, ilaw. Wala siyang display. Okay, walang display. Okay, off. Or off. Wala siyang display. Lagi ito sa HDMI. Saksak ulit. Power on again. So, may ilaw na inamlock. Oh, may ilaw ng namlock. Wala pa rin yung ano. Meron nga sa ano dyan? Display port. Yung sa'yo dyan. Pero nga. Display port lang. Ang dami mo naman binigay. So, display port. Kasi minsan, nagulo ko yung display port. Yung ganito kasi, sirain tong display port na ito eh. Kasi napuputol to dito eh. Yung may mga nirepair na kasi ako nitong ganito. Na napuputol siya. Yung connection. Kaya, sa mga pang-testing ko, pangit yung ano, display port, madaling masira. Yung mga ganito. Hindi gaya nung direct na wire. Kasi hindi naman natin kailangan ng direct wire. Kasi yung direct, ay maraming monitor ang ilalagay natin. Maglilipat-lipat pa tayo. Eh, samantalang kung ganito, BGA to connector lang. So, mas maganda. Ayan, try natin. So, mag-display. Okay. Wala pa rin display. Wala. Wala ding namlock. Saan ang fuse niya ito? May fuse ito dito eh. Saan ang fuse? Tingnan natin ang fuse. Maka yung fuse lang. Try natin. Kaya lang parang walang fuse yata itong ano na to. Display port. So, wala naman tayo schematic nito eh. So, may dalawang fuse dito. So, diode mode lang yung account. Ito, alam ko hindi ito eh. So, hindi yan. Sa ano yun eh, 5 volts yan. Ito. Okay. Okay naman yung fuse. So, yung display port na yung modelo kasi ng ZOTAC. Hindi kagaya dun sa ibang ano, may fuse. Yung display port nila. Ito, wala eh. Pero walang problema kung wala talaga yung display port. May mga available naman na port eh. Pwede naman gamitin yan. Kasi wala talaga eh. Nalinis ko na to eh. So, power on. Wala talaga. Kahit anong gawin ko. Ah, dyan na yan. Sirain display port. Lagay ko na lang. So, try again. Parang ayaw ko sumuko. Linisin ko. Sira din ang display port eh. Sirain display port. So, bukan ko linisin. Nakikikain si Rosalinda. Oo, tama. Ayun. Okay, may display na siya, guys. So, okay na. May display. Okay, display port yan, guys, ha. So, nilinis ko lang siya. Okay, bench. Oh, power on. Ha? Di ba kasya yung ulam dyan? Ayan, guys, may display. Ayan. Okay, power off. So, assemble na natin. Nilinis lang natin, display port. So, minsan madumi lang kasi. Pero nilinis ko na kanina, hindi pa rin siya gumana. Ngayon ko nilinis ulit. Ayan, baka nabarahan lang na dumihan. Yan, okay na guys. So, pila na sa for cleaning. Okay, update ko kayo later para sa stress test. Ayan, so pila muna natin sa for assembly line. Isa lang kasi yung pan-testing natin eh. Kaya, wait for a while. Ayan, so update lang tayo. Update. So, ayan, stress test na natin yung ating ni-repair na GPU na ZOTAC na 2GB. So, pakita lang natin. So, update lang natin. So, ayan guys, it's working na. So, this is a ZOTAC 2GB. Okay, show lang natin ang ating benchmarking. Ayan, so, medyo malabo lang siguro sa camera pero show natin yung temperature. So, ang ating GPU temperature is 67 degree lang Celsius. 67 degree Celsius lang. So, mga lower lang hanggang 83 yan eh. Bagong palit na thermal paste. So, pan-speed natin is 62%. So, full load ng GPU load is 99%. Ayan. So, okay naman yung kanyang temperature. So, dako naman tayo sa, siyempre, this is a ZOTAC 1050 series. Ayan, PC Partner. So, ang ating DDR5 na yung memory natin. Micron ang brand. So, 2GB and 128-bit. Ayan, guys. So, na-stress test na natin siya. Ayan, napansin nyo. Okay naman siya. It's working fine. Stress test on 15 minutes. Pataas. So, 14 to 15 minutes. So, running in good condition. So, ayan. Okay na po yung ating repair. So, ready na. Sunod na ito sa pila ng repair. Doon sa mga 18 piraso. So, ito yun sa 18 piraso na pa-repair. So, sunod. Next naman tayo sa next repair. So, pag ano, magla-live tayo sa salaitan lang. Live sa YouTube. Then, sa Facebook, then live sa live pala sa Facebook, then YouTube. Yan, i-upload na lang sa atin siya yun. Salitan. Kasi 18 piraso naman to eh. Sunod, Gigabyte naman sa YouTube. Yan. Try natin. Upload. Okay? So, muli, hanggang dito na lang muli ang ating video repairing. So, medyo may taklob na camera yung ating ang aking thermal camera na idea. Kianli Mega idea camera. So, maganda yan guys. Actually guys, hindi itong lagayan ito. Talagang nilagay ko lang yan. Mas maganda kasi hindi masyado nakakaharang din sa working station natin. So, ayan. Muli, tapusin na natin ang video repair na ito. So, salamat muli sa inyong panonood. So, see you on the next video. Bye-bye.